Surf and Turf na bandol. Ito na po lahat ng mga pagkain mga kastudyo. Wow, grabe, ang dami nito. Barbecue sauce. Sausaw natin dito. Wala. Dami yan eh. Welcome back mga kastudyo. Nandito tayo ngayon sa Faves Diner. Yan, sobrang laki ng area na dito mga kastudyo. Very spacious. Tapos pwede kayong kumain dito na kasama buong pamilya, buong barkada. Saka pwede din dito pang special occasions dahil yung mga rooms na dito sa baba, mayroong air condition na ba. Pwede din open air ba. Kasi lakas ng hangin dito. Overlooking pa. Tingnan nyo po yung bukid sa kung ano, ang ganda. So nakaka-relax talaga mga kastudyo. Yeah, masarap din kumain dito kasi mandami silang food ba, mga Filipino foods, meron silang malaking mga bilao ba. At syempre magmumukbang tayo dito kasama ang isa sa mga sikat na personality dito sa Iligan. Kasama yung sikat na vlogger dito sa Iligan, si Mr. Average. Ayan, sir. What's up mga ka-studio? What's up mga ka-average? So, nandito tayo sa Faves Diner, Iligan City. And excited ako ma-experience ang Faves Diner. Oo. Yeah, tapos first time namin na magkasama sa isang mukbang vlog ba, mukbang episode. Lakas din to kumain si sir. Malakas talaga. Oh, kaya tara na. Let's go, kainan na. Let's go. Sir, ito po yung surf and turf na bundle. Wow. First day foods, then yung beef ribs. Wow, grabe oh. Surf and Turf na bandol. Laki oh. Dami nito. This is good for 5 to 8 person ata. Mayroong beef ribs, mayroong cheesy scallops. Ito scallops din to. Tapos octopus tentacles. Mayroong shrimp. Mayroong potato at saka mais. Ang sauce nila, lami po kayo tanahon. Yung dalawa sir, beef rendang yan sir. Beef rendang. So, karabaw meat din na siya sir. Mayroong mango pala to. Mango shake. At saka ito no. Cheesy caldereta po. Cheesy caldereta. Sobrang cheesy talaga oh. Wow. Murag excited na kumain ito ah. Ito na yung rice pala. Ito yung garlic rice sir. Saka yung java rice. Crispy palabok. Bigyan natin ng sauce mga studio. Wow. Ito na po lahat ng mga pagkain mga kastudyo. Wow, grabe, ang dami nito. Meron din sila ditong atsara mga kastudyo, pampagana ng kain. Pwede kayong pumili dito sa Faves Diner ng atsara. Yan, premium pickled papaya. So ayan na yung mga pagkain mga kastudyo. Grabe dito sa Faves Diner. Mukhang ang sasarap ng mga pagkain, no? Yeah, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Amen. Tara, start tayo. Tara. Crispy palabok. Uy, sus. Crispy gini ay. Tapos mayroon pang itlog. Wow. First time ko doon natikman doon at na-experience ng ganito. Crispy yung pansit. Ano to, Gon? Yung sito. Oh, namday. Limonsito. Okay. Ito ang limonsito. Maliit na buongon. Ang daming kuhaan dito doon, no? Makain, dami kang mapilian dito sa Faves Diner, marami talaga. Dito kami mag-celebrate ng birthday. Wow. Kumain natin to mga studio. Ayan, oh. Wow. First bite. First experience. Ang sarap ng kuhaan ba? Sauce ang palabok. Tsaka crispy talaga siya. Oo, tapos may mga itlog pa. Parang nag-fiesta yung mouth. Nag-fiesta sa loob ng bibig ko.
Gamit. Must try ito mga studio. Dito tayo sa cheesy caldereta mga studio. Wow, cheesy talaga. Oh. Init pa. Tangan na ganun. Idol, salamat dol. Uy. Yay. Dito pwedeng walang rice. Sa akin naman tong garlic fried rice siguro to. Okay, cheers to. Cheesy caldereta. Cheesy caldereta. Wow. Ang lambot ng kuwan ba? Beef ba? Beef ba to siya? Beef. Tanggal lahat. Except sa buto. Straight. Nagpapasarap din yung cheese ba? Lalong kuwan ba ka ng spiso kaya? Yan, batitikmon mo talaga yung ano niya, yung sauce. Tapos java rice. Salamat sa pagdala sa akin dito. No? Sarap lang mo pagkain dito. Salamat din sa pag-enter mo sa akin dito sa video mo, Dol. Yawi. Beef rindang. Spicy to siya dulu. Spicy. Spicy. Wow. Ang din siya. Mayroon kasing mga kuwan, no, mga anong tawag dyan? Mga spice. Mga chili. Sikat talaga itong beef rindang dito sa Iligan dulu. Sikat, Dol, kasi ang Iligan is multicultural kami dito, multi-race. Maraming lumad na Bisaya, mga Christian, tapos marami ding mga Maranao. So, ang beef rendang is from Malaysia. Tapos may Maranao version din. Mas masarap ito kasi Maranao version to. Hindi pa ako nakapunta ng Malaysia eh, pero, Pero dito matikman. ito, matitikman natin ito. Maranao version na rendang to. Tapos, bro, sarap. Ano to siya? Anong karabaw to siya? Karabaw. Karabaw ng beef. Okay, sarap. Ang lambot ng karabaw ah. Yung sabaw talaga nagdala. Ang sarap ng sabaw. Yan, ang napakataas ng process na pagluto nito, Dol. Kasi it takes hours from boiling the si tawagan boiling the Meat? karabaw, the meat. Tapos yung mga sauce niya, imikos-mikos pa. Dito na tayo sa kanilang surf and turf mga studio. Ayan o, ang daming mga pagkain sa loob. Combination of beef and seafoods. Kuha na ka, sir? Tapos marami pang sauce, may coleslaw, butter garlic, tapos barbecue sauce. Dip mo dyan. Wow! Wow. Kilawan na to, sir? Di pwede yung ulang rice. Meron din silang kuhan la dito. Atsara. Atsara ba? Kunin nindot, pamaris dire ba? Kuha tayo ng atsara. Tapos, itong beef. Beef barbecue. Oh, barbecue sauce. Sauce. Atsara. Beef. Solve. Kunting rice. System yun, atsara ba? Dito naman tayo sa kanilang baked scallops. Baked scallops. Cheesy, no? Cheesy beef. Ito ni try ng usa. Grilled. Grilled. Ano bake?
Jim, silbi ko yung rice, ha? Kung nahinira ko rice. Pinigurado, gustuhan to ni Mrs. Mahilig to sa kuhan eh. Mahilig sa seafood. Scallops, oh. Scallops. Tupos, tentacles. Ang laki kayang tupos, no? Dagko mo kayong tentacles. Sausaw natin dito. Wala. Lami, ano eh. Bukod, makuha ko sa ni. Tentacle sa kontra ni Spider-Man. Namiyaw sa susoy. Oh! Malambot yung tentacles ba? Sakto yung timing nila ba? Magaling yung shape na dito. Garlic butter shrimp mga studio. Ayan o. Sausaw natin dyan. Lamig ah. Ano? Yan, wadol. Coleslaw. Kapilag ang panit eh. Ang sarap na pagkain dito sa Faves Diner. Dito sa Iligan, binabalik-balikan talaga tong Pips Diner. Kasi dito nagse-celebrate ng birthday. Ako, nagse-celebrate ako ng birthday dito. Kung may mga okasyon, graduation. Panalaw dito. Graduation. Birthday. Death anniversary. Graduate og one. Graduate og dua. Foul out. Kami ba nilang coleslaw? Pasalamat kami sa may-ari dito. Ang bait Si may Ma'am may-ari. Pebs at saka si Sir Andrew. Oo. Tsaka yung mga crew nila din. Maraming salamat. Sobrang enjoy namin sa pagkain dito sa Faves Diner. Ang mga crew dito sa Pips Diner, ang talagang 5-star yung service nila dito. Salamat kay sir sa pagsama sa akin sa mukbang na to. Salamat din sir kasi sinama mo ako sa video mo. So nga dito lang kami mga studio. Kain pa kami. Paalam po. Mga kastudyo, meron din po silang leche flan. Yan, paborito ko po na dessert. Ito po ay best seller nila dito sa Feb's Diner. Yan o. Kain tayo. Ang lambot. Sobrang creamy po. Wow. Tapos ito rin po, mango shake.